Hello everyone! Welcome back to my channel. Sa episode na to guys, samahan niyo akong magluto ng black-eyed pea beans. Ang ating pong sahog ay hipon. Lalagyan din po natin ng malunggay, kamatis, sili. Siyempre gagamit din po tayo ng bawang at sibuyas sa paggigisa. Samahan niyo po ako. Magluluto po tayo ng tanghalian. Hugasan lang po natin ito ng 3 beses para malinis po ito. Ayan po, naglagay lang po ako ng mainit na tubig sa ating kaldero. At ngayon, ilalagay ko na po itong ating buto. Po ito tatakpan. Habang pinapalambot natin ang ating seeds, ngayon naman aayusin ko na po ang ibang gagamitin natin. Ito na po ang mga sangkap na ating gagamitin. Ngayon naman, maggigisa na po tayo. Susunod ka na rin itong ating bawang. Luto na po yung ating bawang. Isusunod na rin po natin ang ating sibuyas. Lalagay ko na rin po yung ating kamatis. Ngayon po, lulutuin ko lang itong kamatis hanggang sa maging paste po siya. Babalikan ko po kayo kapag ito ay luto na. Luto na po ang ating kamatis. Ngayon naman po ilalagay na natin ang ating hipon. Haluin ko lamang po ito.
Ngayon naman po, maglalagay na tayo ng ating paminta. At maglalagay din po ako ng asin. Lulutuin ko lang po ito. Luto na po ang ating beans. Yan. Sasalin na po natin ito sa ating ginisang hipon. Kukuluin ko lang po ito ng maayos. Lalagay ko na rin po yung sili. Ngayon naman po, titikman ko lang para malaman kung tama na ba yung kanyang lasa. Magdadagdag po ako ng konting asin. Ngayon naman po, ilalagay na natin ang ating malunggay.